Hey guys, what's up? Welcome back sa ating Excel tutorial. Thank you sa mga nag-like, comment, and subscribe sa first video ko. So last time, formulas yung tinuro ko. This time, analysis naman. Okay? So pivot table ang i-discuss natin ngayon. So may dalawang method para mapalabas mo yung pivot table. Yung isa dito sa insert tab. So insert, pivot table. Ito lalabas siya. Or keyboard shortcut mo, Alt-DP. Yan. So, pagka Alt-DP mo, next ka kaagad, okay? Tapos malalabas, where is the data that you want to use? So, i-highlight mo lang tong range mo. Tapos, next. So, new and existing worksheet din lalabas. So, pag new worksheet yung pinili mo, ay new worksheet, finish, ilalagay niya sa ibang sheet yung pivot. Okay? Pero, kapag existing worksheet naman yung pinili mo, okay, pipili ka na kung saan yung location na gusto mong ilagay yung pivot mo. So, dito, finish. Yan. So, kung insert tab naman ang pipiliin mo, insert, pivot. So, ganun din yung mga hinihinging data. Select a table or range. Ito yung range natin. Tapos, new or existing worksheet din. So, dito, existing worksheet. Yan. So, may lalabas ngayong pivot table fields dito. Filters, columns, rows, and values. Okay? Sa isahin natin. Lagyan muna natin ng data. Yan. Yung sa filters, i-click mo to kung anong gusto mong data lang na lumabas. So, halimbawa, ito, tank lang yung gusto mo. Yan, tank lang ilalabas niya. Support, yan, support ang ilalabas niya. Okay? So, kung columns naman, halimbawa gusto mo yung data mo is horizontal, lagay mo dito yung type, yan, magiging horizontal siya. Yan. Sa rows naman, kung gusto mo naman vertical, yan, magiging vertical siya. Okay? So, yung values naman, ito yung mga data na gusto mong makonsolidate. So, yung sample natin yung matches. Ayan, kinonsolidate niya. Assassin 70, Fighter 221. Ayan. So, doon sa values, pag click mo to, may value field settings. Pwedeng count, average, max, min. Ang bawa count yung gusto mo. So, paano naman kung gusto mong nakakollapse tong mga to? So, right-click mo lang dito, expand or collapse. So, kung gusto mong palabasin ulit yung sub-values, expand entire field. So, kung gusto mong hindi sila naka-expand, collapse entire field lang. So, sa pivot, pwede mo siyang i-design. So, click ka lang anywhere dun sa pivot table, tapos design. Okay? Kung gusto mong palitan yung kulay, dito ka, green, gray, blue. Yan. Okay. Tapos, pwede mo ring i-edit yung mga subtotals, grand totals, layout niya, or rows. So, dito muna tayo sa subtotal. Okay. Do not show subtotals. Yan. So, tinanggal niya lahat ng subtotals ng data mo. Okay. Tapos, show all subtotals at bottom of group. Yan. So, sa ilalim niya nilagay yung mga subtotals. Tapos, show all subtotals at top of group. So, nilagay naman niya sa taas. Okay? So, sa grand totals naman, halimbawa, yung pivot mo, ganito yung itsura. Okay, meron kang columns, meron kang ding rows. Tapos, kung mapapansin nyo, ito yung grand total niya. Meron dito sa rows, meron din sa columns. So again, kung gusto mong tanggalin yung mga grand total sa rows and columns, yan. So off for rows and columns ka. Kung gusto mo namang meron, on for rows and columns. Kung gusto mo rows lang yung meron, wala ka ditong grand total sa baba. Yan. Kung gusto man yung grand total sa baba,
on 4 columns. Okay? Next, yung report layout natin. So, una, show in compact form. So, ito na yung compact form na tinatawag. Okay. Tapos, show in outline form. Yan, nangyari dyan, nagkaroon ng space dito. Tapos, show in tabular form. Ayun. Nakahanay lang yung data niya. Tapos, repeat all item labels. Kung ito guys, napapansin nyo, may spaces dito. Pag clinic nyo yung all item labels, yan, i-fill in niya yan. Tapos, kung gusto nyo mang tanggalin din yung mga naka-fill kanina, do not repeat item labels. Next, blank rows. So, nakalagay dyan, insert blank line after each item. Nilagyan niya na lang space per type. So, remove blank line after each item. Okay, punta naman tayo dito sa row headers, column headers, banded rows, banded columns. So, sa row headers, since ito yung row headers natin, i-highlight niya lang yan. Doon naman sa column headers, i-highlight naman niya yung header ng column. Doon sa banded rows, i-highlight niya lang alternating yung data mo sa loob ng pivot. Yan. Yung banded columns naman, i-highlight niya alternating per column naman. So guys, may pahabol lang ako. Isa sa mga common mistakes sa mga gumagawa ng pivot is kulang or wala yung isang header niya. So sample, yan, kaka-error siya. So pag gagawa kayo ng pivot, dapat kompleto yung headers niya. So that's it guys, sana natuto kayong gumawa ng pivot or mag-design ng pivot. Comment down below for any suggested topics regarding sa Excel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Oh